Hi guys! Welcome back again to my channel. It's me, Vani. So, kamusta? Happy New Year everyone! Kamusta ang inyong pagsalubong sa bagong taon? New Year na ba? So, anyways, this is my first video for this year. At ang gagawin natin ngayon dahil yung color for this year, Pantone color for this year is Coral. Medyo ma-peach, ma-orange, ma-pink. Yun na yun. So, try natin gumawa ng coral inspired makeup. So, start na tayo. So, I'll be using primer from MAC. So, kamusta? Marami bang nakain itong nakalipas na holidays? Time to hit the gym na ba ulit? After ng primer, try tayo ng bago. Uunahin ko eyeshadow. Yep. Time for change ko, no? Try lang naman natin. So, the primer, eye primer, siyempre, si Maybelline. Para kumapit. At yun nga, tagal ko hinanap. Medyo may pagka-coral. Hirap na hirap ako. Ngayon ko lang nalaman, ala pala. Yeah, wala pala. So, yung malapit lang. So, gamitin natin si Too Faced Sweet Peach. Mabango. So, gamitin natin sila Georgia, Candied Peach, kasi Just Peachy. Kasi sila yung malapit. Sa dami ba naman? Wala pala akong gintong kulay. Colors, di ba? So, in-apply ko muna si Georgia. Para sa base niya. Next natin, for the crease, si Candied Peach. Yun nga, si Coral. Well, iba, medyo ma-pink na, medyo ma-peach, medyo ma-orange, halos pastel, kumbaga. Cute kaya ng kulay. So, ayan, ba ma-peach. Huli si asa na? Natagalan po ako sa brush. Hindi ka lang naghahanda ka agad. Just Peachy. Ayan, diba? Makoral. So, ayan, natapos na tayo sa mata. Diba? Pagkakoral siya. Diba? So, sa face na ulit tayo. So, for the phone, I'll be using MAC Studio Fix NC15. Brush na naman. Hindi ako naghahanda kasi kaagad ng brush. Tumawala siya.
Nawa hindi ko maguluhan yung sa mata ko. Gamit kong brush, Miniso. Yeah, sa Miniso. Pagkakatuwaan. Ayan na, ayan na. Magtatumain sa mata. Hindi ganun ka lambot yung brush sa Miniso. Pero ayos lang. I mean, sakto. Sana nga siguro sa malambot. So, ayan. After nating mamuti, mas lalong nanibaba yung coral, diba? Galing. After natin ay concealer. Maybelline Fit Me yung gamit ko sa concealer. Ayan. Dipa. Next, gamit tayo ng loose powder. This is from MAC. Extra light. Loose powder. Mumukha ako lalo, white lady. Tama pala puti suot ko, no? It's white lady. Too early for Halloween. Ay, tapos na nga tayo sa mata, yung kilay. Nagkalimutan. For the kilay, I'll be using Plain Sugar, Honey I'm Good, na Sassy Brown. Sabi, hindi kasi ako naghahanda talaga prior to this. Ay, lagtay pa, diba? Brush muna mga kilay. Saka kortehan. Oops. Nagbago ba? Ano naman? Kayo naman. Lagyan natin ng brow gel.
Meron na nga tayo sa mata. Mascara na lang. Kinurl ko na sa kanina. Namumuti. Asa yung mascara ko? So, gamitin ko si Benefit Roller Lash. Bulol na naman. Hindi pa ako naglalagay ng eyelashes na, eyelashes. Hindi dikit yung fake. So, sanay. So, ayan. After niya, maghuhugis na tayo. So, hugis natin, panghugis natin ay gagamitin ay gamit ako ng brush. I'm so sorry talaga. So, gamitin natin si MAC, si Studio Fix ulit. So, si Sculpt, yung gagamitin ko naman. Ito. Para kahit na namin nakain, yung mukha natin liliit pa rin. Kasi nga i-sculpt natin. Kumbaga i-contour. Kahit paano magmukha siyang liit. Kahit malaking katawan. So, ayan. Sa iyong papala. Mukhang matangos. Diba ang gulong to diba? Yung mukhang humpak ko no. After nila, ano nga ba susunod? Nagbakasyon na, nakalimutan na. Bablush tayo. So, gamit ko dito, bigay yung friend ko, Studio Makeup. Ipagka-cover din kasi siya. Kaya ito napili ko. Peach Coral. Sarap talaga ako pagkaluwa. Hindi ako sanay. Minsan mas maganda yung nasa kanan kaysa sa kaliwa. And last eye. Second to the last eye. Highlight. So for the highlight, we're using Fenty Beauty Killowat Foil. So si Fenty Beauty. Shiny shimmering. Splendid. Diba? Shiny. Tignan mo dito. Ating tab. Ito hindi gaan. Hindi. Kasi wala pa. Pag ninagyan. Diba?
Shiny, shiny. So, ginamit ko dito si Subzero. Shiny, shiny, pati baba ko. At ang huli ay lipstick. So, for the lipstick, tanggalin ko lang. Gumamit kasi ako ng oil. MAC oil. Gamitin ko si Colourpop Designer Collection, yung Bobbidi. Bibbidi, Bobbidi 2. Ano na naman ako. Look, oh. Pagka-peach din. Coral. Natural peachy glow. Patungan natin lang para medyo magka-glitter dito sa si Bibbidi. From Colourpop din, from the Designer Collection. Kamukha siyang glossy. That. So, there you have it. Yung ating Pantone Coral Makeup Inspired Tutorial. Diba? Ang cute niya. Natural na natural. So, anyways, hope you guys like it. And Happy New Year. Thank you. Please like and subscribe to my channel. Thank you for watching. Bye. Thank you.